Gitu ko. Tara, agrugi ta ko amang John. Di kita kasi tatay yung history ng MCO. So, dito ticket pag-usapan natin yung tungkol lang dito sa history din ng SI. Dito Bagyo. Bagyo lang oh. Kasano nga nagrugi ti ko amang John, ti MCO chapter, ti SI. Hindi kami kanya naikat tingal ko na simre kat ti sa mga Ilocano ti Bagyo. Iskilat ti kaide Jersey. Jersey, ano di? Jersey radio School ba di? ay the course called GRC. BCF. BCF. Oh. Tata, University of the Cordillera Russell. Tata. Yang ko na na-invite na nga apan agad na ti meeting. Meeting? Ilocano di nagdamag ni amang idi. Amang Guerrero, so idi isuna, so di ko na mga sino ti Ilocano to, ko na na. Pero adata idea mo, idi nga fraternity day, SI day, idi. Umpay day. Yun nga to bilang. Tapos, Raymond nga mamaril. Anyang year ba day, 1994. 94 day. So, hindi madamati ko ayo. Ay, anya day, kasla sa classroom ba, when announce ba ni amang, anya ba ni amang idi JBCF? Instructor ko nga ruti ko. Architecture. Jersey o Jerry. Ta idi ngayon katulas na tigi kakumat idi ngamin. Kahit kumad nga makakumbarko. Nagsiman or ag-military. Di pangarap mo ti. So itata dinamag na no sino ti Ilocano toy. Siyempre, asa Ilocano i-combat niya. Tapos namok ni Raymond nga Marie. Recruitan na gayam Ti sa mga Ilocano. Sika. Ni Raymond. Recruitan ni Recruitan the time nga ti presidente ko nga rod ni Bagis nga Joey Liklikan. Tata. Sabi ko na mayat data isayak mo na. So before ka pa nga simali iditi SI dito Bagyo. Isayak di Zambales. Ay anya ba ti ko? Ano ba ang salita ng Zambales? Mix Ilocano kasi. Mix Ilocano. Minas mo kung din. So DGT kasla ko mother chapter mo DG ka nga na yan SI. Ngayon sila kasi. So DG nung simali ka anya nga chapter idi nga Zambales idi nga man John. School mat lang. Schoolan milang. Anya nga school DJ. Idi pili. So DJ, from there, nag-undergo kami lati initiation that time idin. Yung di ko kami digat ni Bernard Bernard. Yung Mercado. Kung di pumpang ito. Kasanuda ka nga ni-recruit idi ngayon yun, idi Zambales idi. Kasano pati rugi namin din. Uso nga yung pabuya idi ko. Kuti gangster. Uso mga grupo-grupo nun. Tata. Tari, nagbuo ti tropa idi. Si kami kada, bats ko da lumaton ngampok. Di tagakalinggamat lang. Di nga da Bernard ng Mercado ni ganyan nakalipat ko na. So, gibats ko nga Daroki. Zambales data. Mix kami jay ngamin dati Highlander. Mix ni
ada Bisaya, ada di Highlander, di Oo, Ilocano. adamat la Tagalog kasi Oo. Baka ko ada di Ilocano. Okay. Fluent na nagsuo Fluent. Ilocano. Okay. Iso nga lasla kanya idi ko. Lasla inatap ko di ay Nga nga as long loyal ka kung interesado ka ti ka. SI. Ore. May Tagalog ka man, basta you're willing to adapt, okay. Rengkas niya matikas tagtigida do mga members ko ide. Tata, idi si Mali ka, syempre uso idi gangster, yung mga pelikula noon, di ba? Ada ti idea mo no kasa anya ti pagdanasan bago ka sumbrak idi ti grupo. Well, Initiation, imbaga daging kan before. Initiation nga ko. Tinamay aning kanya mi di. Binuo ti grupo. Das lang na exchange father. Das lang ba team si Olas lakas din nung naggo kami ti kon na. Yeah, das lang kanya nga talagang nagapo akong ti sa mga Ilocano. So from the Zambales, nagbike ka ba dyan, Mang Jun? Dati dyan ang naglupas. So di dyan nayanakan kan nga bilang SI din. Qualified din. Ano yung tin-experience mo ngayon nga initiation idi? So di ba kat ti proseso tayo kat no, recruited da ka, minsan ti kas na kat, nalakalang ti initiation. Kasi di mate, di ba? Pero king kanya timbagada king ka. Kaya namin matindi ngamin. Ay, kasi kayo nang bumuo nun, di ba? Kayo ba nag-found nun? Kaya... Ade, kasi ni Bernard ng Mercado, ang kanila ni kay Maming Alayda. Sino yun? DIJ, napayag IJ iso na nagkapo di Iwahig. Iwahig. SI lang ti ko ano mat. Parang DJ from there siguro antay matamo niya ti history na siguro nagapan na DJ ni Bernard nga SI. From there DJen uncle na. Tapos nagkaroon dati idea nga aguti SI. So SI pa lang ide mo. Isang ron na idi ispirak ti Bagyo. Ang kung mo ti parehas ng handshake ko lang. Ang password, Sabali. Before tama pa yung password, digi initiation tadjay. So, anya ti naranasan bago ka pumasok sa SI noon, doon sa Zambales. Kasi awan ti paddle, idi. Awan, nung di, blindfold. Awan, ti blindfold. Paano yung ginawa sa inyo? Mas lang nga di Indian run ko ma. Oo. Lumano kayo nga dajay. Kayo amin ang tiran. Ay, bugbugin na rin, banat-banat. Kasla jump, kumbaga tigang. Kas di lang, idi. Okay. Tapos from there, mano nga initiations nga mano nga session, idi. Maminsan lang ba? Maminsan lang. Okay. So, kasano nga, di take out idi, nagdapi lang din. Awan pa lang. So, as SI. Ngayon, di handshake, parehas. So, di password idi ti Zambales. Ano DJ? TSI kat tangkan na paragsit na rigat na tibagan. TSI nataragsit. Natangkan. Naparagsit, narigat nga tibagin. Ti password. Kasi nako. When? Oo. Tapos, napangkadituin Bagyo. Kasano nagrugyanan na di dyan ngayon, nung ano? Dahil nag-iskulak ti Bagyo, nag-isip. Hindi nga, isubik distor nga, recruited na ni Raymond nga mamaril. Kanya sa dinagdamag ni amang sino ti Ilocano. Siyempre, gato ko ti mga kaata. Proud ang Ilocano ko na. Ilisim ko, imbaga ng apan, nagiging Ilocano nga ako, papanto dyan. Architecture building. Oo. Ada idea mo, kasi, di ba, member ka. Tapos, hindi, architecture building, di napangkayon. Hindi, kung nakikot, apa yung atang ako, naibagan ni Raymond niya.
sumunod kaktis ay, wala na. Mm. Mayat tila. Ngayat. Oo. So di, okay, iba yung nakadwa anak. Kinadwak ko na. Ti bats mi, yun, Danilo nga pagod. Danilo pagod, oo. Tata kami Laurel hindi. Laurel. Ito yung Laurel barangay ah. Oo. Adjigay, adati boarding house, diti. Di ka mo, boarding house da sis ngawing ididiay. Kapag Diyan out of 18, kung na nga ron, hindi ko nakita nga, apit pinang pari, grabe nga rigat. So from DJ ko mang John, 18 recruits nga yung baga ni engineer ni amang, di ba? Amang Guerrero. Oo nga, kuna na sino ti Ilocano to, adan to iti, niya kuna na, di architecture. Mapan di architecture building. Han na nga in-specify noon niya DJ. Bueno, da Ano nga idea. yung bagang, tinag-ibaga kanya kidi ni Raymond. When kasi when recruited da. So DJ from that Ini 18. imbaga kunak, may ditakwa akong mat. Ay nagpakilala kan. Ayun. Oo. Iji ko nga na, iso nga di, initiation no kakunan na. O anya password mo. Ay kasi Mang John, di ba ti purpose tayo ti password para malaman kung SI ka talaga o hindi. Tata, di nagpakilala ka nga SI, anya ti password mo. So di jayan, di Agsabali. di anya di natanggan, nataragsit, narigat ti bagin. So di dito yung bagyo is Jumag. Yung ba yun? Di password? Anya ti password da dito yung ay? Joma de las Pilipinas. Jumag de las Pilipinas, di ba? Yun din yung, DJ mat lang tinay kuwakin nyami, na briefing. So from there, anyang iting kastada kinyam? Awa na, peki ka nga kung natin. Peke ka, kung nadaging ka. Ininusit na on. On the spot, tinira so, ka. Binindfold ako. DJ Mang Jun kat kalakas la, nunay bagang nga usto di password ko nga ti bagyo. Kit, bagada peke ka. Tapos syempre, iba rin yung SI nun, parang ano. On the spotan, 18. Nakakuha si Blindfold. blindfold ako. So, ada Pati J idi. purpose ko kung may di. Ada J ni amang idi. Awan. Saan kayo nag-initiate sa J. Laurel, barangay Laurel. Iti ko nga. Barangay Laurel dito? Nabanda dito. Among tisal mitra, di ba da J. Diyan pasarag. Sa Laurel. Ada J. Poy. J. Laurel. So, 18 kayo. Out of 18. Dati. Mostly technical department. So, kadom di Jayan ni Raymond Maril, ni Danilo nga pagod. So, from there Mang Jun, siyempre, blindfold dun. Awan atrasanin ko na, nagigtot ka ba? Gino ko. Hanggang nga Tutak nga talaga nga. Niyapin, kunak no, kadwaik lang ko man, ni Raymond. When? Tapos, ininggan ako yung may data nga, pre, sa member ako mat ko na. So, naguyot ko mat Jayan. Hindi, agkakabin ni, So, Mang Jun, nahan ko nga, nahan nga kamalinig, kari nga manawis. Di nang kakanya nga di agka kami. Kasi pa master initiator mo di kasi di ba di mo agsabalin di pastor ni kat pinana nga isay ko pakuli na in taon. Diretsyon. Awan na ramida mo. Ay so idi Mang Jun kat awan pela di kasla di kikinyami di kat agkwa ka pelang ti form consenting na may kung may mangyari kasjay awan idin diretsyon. Awan ti Raymond adda. Sika awan ba Sak nga ron di. When unexpected. Kadwa lang. So di jayan awan handang imbaga nga. Mo nga kasjay nga. Kahit yung pa umatras talaga di jayan. So that from 18 Mang Jun anya tinarami di kinya initiation. So the first nga kung di pre. No agko ako nga kaya pasubo ako, mabugbog ako lang. Tinuloy ako. Kasi ada idea mo. Blindfold. Nandiyan mo na nga inaramid da. Piniso da ka, tinumpa na ako. Diretso? Sinumba ka rin. Tapos lang nga rin nga may sabal di tiulog. Tapos, Hindi kan... mano nga segundo di ditong pang ada ti piso kat dadakkel pela ti piso ini. Ako nang kung nga Ta dire-diretsyon. Nagkado nga... At sa gado nga dama, gada ka mangmangmang. Ada raya na dili. Patayin na ano. Ginawa din sa akin yun. Tapos,
Di kami ikot. Kaya ikot. Oh, dito, number mo. Pintel pinanda nga di. Apa yung ikadati ti number? Wala ta. Sila ko mga. Ayun, kaslamat na request. Number 1, number 2. Number 2. Kasi call. Dito eh. Sikati sa ano. Nagkang kamalingit. Din numero ko nga pang 14. Pang-14 ka. Tata. Dati di ka. Sa marunong ko. Ay, sa'yo ka. Pwede mo nga mabuti ka. Ano ko na ito? Sa ka, di mamuti. Di password. Wen. Kika, yung gamit ka ito ka. Ado ati ka. Ada kang hindi nga ko na. So, from the peke ka. Sayon da. Danog-danugan na kasi. Kadugan na ka. Oh. Hindi ko nga na kung kapikas ti gayam. Oh. Kasi gayang Ti ti. kotem mo kung kadwa lang. Oh. Kumbaga, Hangko mo caught in the right place at the right time. Oh. Tata. siyempre di asa ako na aron ibaga mo nga. Proud ako mga Ilocano ta nagpa. Wen. Oo. Okay. Yan, 18 kami. Ay, di ko nang aron na out of 18. Sak lang tinag-active. For the whole school year or ang gani din? Right from the start. Manipod din. Today pa tirabi na di ay. December 4 day. Ang kumalipatan ni pinang-inisita niya. December 4. Rabi? Bigyan? Aldaw. Aldaw. Oh. Siguro, alas 3 sa di, alas 2 na. Tirabi na di. Napalaban. Naparayot kayo mo. Ag sublita lang bit, mang Jun di initiation. Danog. Adati padel. Adda. Ilan na nakuha mong padel? Ang kumabilang ko na araw nunok. Talong. Naging talong na ano. Violet. Ang lang. So, the initiation nyo mang Jun kat imabot ti manong oras. Nga pagbubugbog kada amin. Adamat may sa oras na. Siyempre, naka-blindfold. Hamungan na kwan. Hamungan na lagipin. Ang kumakon mo. Tadjing kinapayag na. Adak nga agsasawa pa lang. Pang! Adati mamamugong nga agsangsangit. Madikon. Oh. Adati, kung ikot no. Apa yan? Kinain ni pero kitang. Ano yung pangurong na ako. Kasi tihan din kat makumod eh. Tapos, mas master to kay kaabay ko. Ang nga mabaling nga bagis. Kung nga. Hampay lang. Hampay lang ang bonafide member. Oh. Kasusa ko na di kahangkam mo parehas nga hindi mo sitin kami. Bugbugbugan damit di banger. So, idi kamang John, idi tata di initiation nyo nga di jay. Anya ti pinaka hamong malipatan nga naramanam nga eh. Siguro ko na Paddle. paddle ko hindi ko. Belt adda. Da piso sagay Sa natin nagablatan daging ka di belt. Kaya agkanap ko gani. Dito basta naglalog dan eh. Tiyan ko pa yung panglipatan kat misis nga ruin eh. Ta idi sa napilitan ako nga kon tayo baga na peking naping wala kapilitan ni kat nanpulta hang malipatan nga talaga nga misis nga ruin na ti munang nangampak na piso. Pa kon pa dya bangin na. Dahil ni malagit ko ni bagis nga Mina. Ay, Major. Mina. Anyo na ganan. Ram Mina. Ni Major. Ti Philippine Army. Iso na ROTC officer. Tata. Iso dahil di nga time ko na arod nga adda di nga ako. As a recruit, as a master initiator. Digi mangbabaot. Ang komo na. Sino kanya da. Amin na. Di ka na online folder. Okay. Hindi nalpas ko. Di ko lang na makita nga. Lagi ka sa mas kasi magiging master. Mas parehas ko mo nga recruit. Kung kanyak idi. Hangkong expect ka rin nga di. Ipurpos ko yun. Kadwa at di kadwa. When DJ lang. Awan ti purpose mo nga sumali man. Kasi man. Kumbaga kan, asa ni Ilocano, kinadoan lang mo. Di ba? Kung ginadwa ka lang. Tiyan mo idi, no, nagkakati, kung ano. Or din pa panamon daw. Muti ay ID nga talaga eh.
From there, Mang John, nung natapos ang initiation, adaji take out din ba di ay member of the Confederation? Meron na. Ada ngumhan nga automatic. Agkwa ka pa Ang kaya pa nga nag-take out idi. Wala, manong weeks pa ya. Oo. Tada di si Babaunda ka. when ada di Service. Service. Anya di naramid mo. Tingin di service idi nga ba? Matanda ka ikandak di piso pagkatangin ta sigarilyo. Babaunda ka. When Masahe, di kasyay. agag aglinis. Oo. So, dedicated ka idi dyan, Mang John. Kumbaga, pinanindigan mo na yung sinalihan mo. So, DJ initiation nyo nga DJ, bumalik tayo DJ Laurel. Napatrobol kayo. Therapy Tirabi na, apay. Sino tinakalaban nyo? ang komuno ka sa anday. Grupo mo't lang. Nga kaping Nagkaroon ng gulo. Rambol na talaga. nagkaroon di napasabak di gulo ti tao nga ako eh. Tit kakadwa kami di si kami na-press da Salmos. So, boxing. Hindi nanog. Ba't nga di kasi nga pwede. Kagulo. Basta adating gulo. Hindi nga, ma-recall ko lang adating gulo nga nangyari. Nga, lapang kami. Ares back. Okay. So, idi-DJ Mang John, ang kaya lang nga nag-take out. So, how many weeks ka nga nagsiservice nga? Pagkatangin na ka, baon-baon na ka. Almost matalas na 2 weeks depende kami ni no apang kakin ni press kung nada ko mang hadap na nga ada ja oras ngamin kung bagat ti may isang Tas kadang kuwag iti sa oras 2 hours kasi depende Hindi service mo, tapos accomplish. Kasi kailangan hanggang mabuo amin di di mission mo. kati officer Ayan. Okay. santo ag-tik orton no makumpleto amin. So, after DJ initiation mo, ay di 2 weeks na service mo, nag-take out kayo, sabay-sabay kayo mo lang. Amin. Wala, di nalpas amin kami, di nalpas amin, na kompleto amin ti service min, ijay kami nga sabay-sabay ni take. Take out din. So, DJ Mang John, na-mention mo tate, DJ, from that 18 nga recruits, Yan. sinotik, i-continue din bagam tate nga, from that 18 recruits, kat Halos sak lang pinabati. nag-solid, nag-active member. Apa niya nangyari di kay Duma? Kadwan, idingigat, das lang nga pagkakwak lang kanya ta. Aping sariling, hanggang atin nga sariling opinion mo. Kumbaga. handang agat atin team meeting, handang active. Kasi lang handang mapil di brotherhood. Oo, parang wala lang. Oo. Naparapag. So, di, ijaya mo nga nagkwaiding, di kon ni bagis nga gari. Di bagis gari kat officer ba? Anya iso na. President. Namo kiling kat datang ni Bimbo MI dai. MI. Chip MI sa idin ni ko ni bagis Bimbo. So from there, anya nga itinikas ta. Di Sika lang ti active di awanin ti makimit-meeting di ba? JJ ko lang adya bats mi lang. Ay, talaga si Kalat ito nag-active. Sila sak lang talagang sak lang talaga. Tadi imbaga ni bagis gari nga. Gari niya apelyido na. Manawis. Liklik tapos ni Pres Joey. Tapos si Jay, hindi ko na nga siya kayangag-recruit. Kayang obligado to recruit. Ay malag ko nga peso. Obligado nga agbiro ka din. No to recruit bawat. No to recruit bawat. Iso nga idi pamuspo sa nga pan ka dama ka Pres mabalim pati high school ni ako mo ti maana ko digi ka klasik nakastroke mo amin siyempre pressure kan sumo lang ti ka bueno balin nga basta ti taon na kat 18 pangat sila nga tinudrugan ang ini nga kuan kat Emil high school na pala ini so
agtaw in iti adati requirement from. Nasa 15 above. Okay. Hanga kasali iti hanga mabalin jay 15 below. Okay. Oh, tatta. Jadi, Mm. jadi kon jay So naka-recruit ka. So di dyan ni Mang Emil Kalaw. when Wow. before nga ako nangar ko lang agkakadwa kami kada imit idi. Well, barka as I went adati group mo idi before, di ba? Mang Emil kumbaga tropa. Dapat nga rin nangyari idi ta issue nga gaputa recruit ka no ti samang Ilocano ti Brad tayo ang Jabisep tadang ti sarili mi idimot nga organisasyon Oo. Yung pilos di jay. recruit ka no ti ko ako na kanggong recruitan so da kahit da nga imay nakita da lang no kasano siguro di banding Yung banding, yun yung importante. Oh. titi ko nga min iding tas na feeling kadwan mo ni na mababaon lang Wen. tas lakas jay ti kadwan nga amok nga nagkuamot ati kakadwa Tatak. tandabatan nga agak ibon Oo. Kasla ti feeling dagat. Utusan kami latan kastoy. Oh. Tapos so idi kuna idi nikanak mo ti ko nga buwan ti MCO ijayan nga sinong nagbigay ng pagkakataon na para buuin ang MCO chapter? Digi from di nagapa mo nga chapter na kuan dito yung BCF. Okay. idi Inauthorize da kamat digi officers dito from the BCF. hindi na magkumot kanya Okay da. nga mabalin ba nga ita tako na ngamin ni amang idi di nga rodisyo nga apay nga alalak na Well, biguyudom digi kwati BCF. hindi ko na kalaman so Tatak. di ko kuna tanawan lang iti ko kahit iba nga lasla rinig ko lang sundan tanong hangag kaguluti ko kineda so amin nga member ti ko kuna ag SI lang tayo agsubda kon ti SI anak ano man niya ti kayo sumulot kami Sino nang ibagad dyan ni Daimin Mang Emil? So, Dennis Baez nga former governor iti Dagupan. Sino pa'y? ni Chris Nortalesa Chris Ortolesa. ni Randolph Ni Randolph, ni Kirat, tapos ni tapos sa Joey Gulay ni Router anyo na year DJ Mang John nung in-establish nyo ang MCO? sagat 1996. pagkakaminta 97 Okay, oo. kung kamali or 96 So, nayanak iti MCO, so the military cut-off military cut-off chapter. So, barangay base. parang Okay. Tapos, anyo ti simbar no dyan Mang John? Kasi ano ti in-undergo yung ti another initiation manan. wala kumbaga nagaram ijay mo nga nung bali-balita idi nga iti apo kasi Wen. hindi Di kayo sa baling, Akila Legis Akila Legis, ti ko, UP. wan nga di natay Oo. iso di nga ikikatanda ti Hazingin. Hazing idi kumat nga kinwa nga apay ikatan nagpaisungam kanan nga gamitan lang tayo paddle through disciplinary action lang di initiation nga talaga nga ako sukatan lang yun DJT ko nag-agree ilini Apo Delphin Balaja Niya po, former Councilor Delphine Balahaja. Okay. Tapos, from there, iso di ay nga idi nanlokay ko na da nalukay. di ko Kasla nadaras unay. Kasla kasjay, so ko na da iso ko nagadalo kayo mga chapter na kastamot initiation nyo o mati ka Okay. DJ point DJ Mang Jun nga
the purpose nga adati initiation ta makita kung kaano ka kawiling na sumali. Hanga di kumbaga hanga di quality na lugay. So from there insubliyo iti initiation. Nandid. Wala, nagsubliman, hindi initiation, idi, time at tayo di nagpresidente ni Emil. Oo. So nati first president ni MCO. Tapos kasi ni Mang Emil former governor mat ti Baguio Benguet. Okay, so nagsublita di nga. So nati first president the initiation na niya tingay ni kasta. Mayat ti So yung second batch na amin ti transparency na amin nga ijay ko nga napintas ti pinangkuan ni Emil di grupo. Talagang believe din ako Mang Emil. Tried and tested. Tata. May kwanta. Amin nga may screening. Kan ada transparency na no kasparigan man bungte ti kwarta ti puno. Ana nga kayat. Okay. Basta Black and white personal na di. Okay. So DJ from the first batch ti MCO Mang John nalukay unay so daman ti second recruitan idi DJ kanya nag-initiation. By bats. Idi ado nga mindetan. Isang araw nga ni ado dan hangkumbot nga Masyadong na monitor na. Angko kayan nga hanga ma-accommodate dito balay. Hindi ko na inchip ko mo kaya dan. No kaya dito ikwayo mo ijay Sunshine Park. ijay barangay yo. Tanong lang siyempre Macentralize. Bumas City kumbaga nasikang taga Hillside. Jeka Jeka. Latsan. Okay. Isong ni Bagis Gabi di Bagis Gabi kati City Camp. Amin Diyos alwad na. Amin nga kuha na idi nga Recruits na. Andi ada kanya tatagad di damat City Camp. Impasak kanya nan. Yun. Ijay kailanganin nga gatin. Tanong at least no nyaman ti ko may satay. So sa madaling salita Mang John, sinentralize nyo kayo ang first nga nag-establish di barangay chapters dito i Bagyon. Kasi already data tower 66. MC umot lang nagapan na. So nanganak na siya ng nanganak. So DJ sublita di indecision Mang John. Kasat no ti syempre ang dami na eh. Pero yung tradition, binalik ang tradition na nun di from nalukay insublida ti kasi normal na initiation, paddle, belt, tungpa. From there kat anyan nga tinikas-kas na iti before the MC on. Idima doon sila kanya-kanya nga rodan ti kanya madumot ti Branson ti MC inkoklatan impaubayaklatan ti nusino ti official so nanti ag-manage kaya doon na so di makunatay nga iti chapter tayo adati advisor so yung role mo na nun is to advise ng imhanga mga banda magkanta alam mo niya ti banda tapos DJ Mang John kumusta mat iti kamadiri or banding iti grupo idi mayat idi may maysa idi kasat nung iti may makunam idi ti bawat chapters idi walang dapat may nag-aaway ba dapat ada mo di kong mahanga di umabot nga sinakitan alalang di ko may ayos mo problema ti bawat chapter idi once nga in bagadang dati automatic nga apan diget na pahang di nga rugo nang ikathamod nga obligado di mapan di ket na okay so DJ Mang John talking about fraternity initiation
anyong iti ko. Para sa iyo anyong iti panagkita mi DJ Brotherhood kasi as dedication mo ako. From DJ simali ka lang EDTS iti Zambales dahil sa napapanood mo sa pelikula. From DJ SI tapos nariknam iti DJ ko na di Spirit of Brotherhood. Anya ti riknam iti grupo iti talaga kasi ko Tingnan ko na namayat ti organisasyon di. Oo. Tayo di nga tingnan ko na nga ikukuatak pa di nga sa lumang gobernador Well, madim ide, uri ide. impako na kini Dominic ide Dominic nga ni Fernandez. Dominic Fernandez. Oo. Ngay sunalatan. Tatta. Ti ingkok di ko na basta ikwayo dita sports fest. Ayun, oo. Number one Naabutan ko na dito, sports fest yun eh. Lalugin mang email. di nga ko na Sports oriented. i-build tayo so ti hanga din di panay linulukong. Oo, inom. So, DJ mang Juji, makunatay nga public service mo, di ba? Community service. Community service. DJ, agdalos tayo dito, kada amin. Tapos, DJ, more than that mang Jun. Siyempre, may mga naging close ka din nga bagis. Gaya ko, abroad tayo. Anya ti riknam iti brotherhood tayo iti nga ko. Anya ti kumbaga feeling mo nun. Ano nga di, esaya kon product. Di pampanakol mo ngayon di brotherhood nga. Na-feel mo ba ang pagiging brotherhood? Idi. When? Well, yung tatak mo nang arumi kat di nga apa nga. Si tata. Di tata nga min Watak. Parehas ng ako nga gulo damutan. When? Hawanan di Jikas la idi. oneness. When? May isa. When? Di jigarti may isa pita. Meron nang iba-ibang faksyon. Although ibagbagada nga pare-pares tayong SI pero adati sa balidan nga na proseson kadaminan. One thing is that yung initiation. DJ batas tayo garot, bawal na ang hazing. Pero traditionally, we have to follow. So, when? So, nya DJ mang jun anya ti makunam being nag-member ka ti sa mga Ilocano. Anya ti kumbaga kat anya ti may share mo bilang isang naging member ng sa mga Ilocano. Anya ti may kuwang ngay, anya ti kanyak ko na arod ni di may i-promote yung ti brotherhood yun, spirit of brotherhood. Oo. handang nga di spirit of brotherhood no. Anya mo ti pata yung mga ilo. At idi nga rod ko na ngayon. Kasi pagkamok sa mga Ganggang lang na puro kinalulukuhan. Tata eventually na among nga ako experience mo, kumbaga talaga nga ako. tunay na kapatiran. Oo. Tatakit ingga na tatamang yun, syempre adati sarili-sarili tayo nga panagbiag tayon. Ngem di pusong na takit at alat at isamahan. Pakita ba dito pag mang yun? Hindi, yun. Oo. Kasi, Ang po kano nga na itato dito mo? di agawidak di ko. From Saudi. Kapok Qatar. Tanji Qatar or organize mo yung mga DJ kumpanya mi. Oo. Hindi kon kapag 1 year rak lang hindi nagahang ko Haya mo na si Kason. nagawidak na ako. So tatamang yun bilang siyempre tatta na napagpatangan ta di before di history GED ken tatta kamusta mit di gidi bagis tay tattan. Well, kaslagay ito ko adadalat ta dita. Damang email. Kanya ay di nga ron. Burehan ting agkakadwan ada dilata. Oy. Kun may sa pag kuwak nga di makikita na. Adadan di kumbaga nasaya at di ba hangay nga na di. Yes. Kasi usually ngamin mang June kat ti impression tayo mga edad duma no si Malik ti grupo tigang. Ket usually ti kuwada ket maperdi ka kasi barkada deta inom-inom. Ngem di karod naka-proudan time
ta digi kabagis tayo lalo digi members mo idi from there nga in Siriputes ikat adatin na siya at dan nga saat. Ayun. Nakaka-proud din, di ba? Ayun, di ko na alam. Das lagi ni Apo Staff Sergeant Miguel Caransya, di kita. Ni amin di kita. So, tapos di samahan ada jilata. Di ba? Nag siya at kumbaga, ang sarap sa pakiramdam nga ko. Oo. Tagat, so you being proud mo, Mang Jun, nga, uy, di gito'y kasla, adingat, may tisaat dan. So, di sa mga Ilocano ba, Mang Jun, nakatulong ba sa, di kakabsat tayo ba, no, in terms ti family, nakatulong din ba sa in times nga, nakaproblema ka, di ba, ada jida, yung kinailangan mo ng kausap, ada jida. Na-experience mo din. Dadam. Kaya di nga talaga minal mo ti di sa Manila, ano tayo ako. Diba? Kata itata, kata niya makunang tatang imang Jun, di kakabsat tayo tatang, new breed, new generation ti SI, anya ti may bagam, kumbaga sariling opinion mo. Para kanyak lang. Tipid na gayat nga talaga mo ti organisasyon. Hamot nga di nasiga ka o ano ka. Di Di band, kumba. han nga di ban Anyo di, lang nga di tinagrigat nga rin nga di pinagkita da namin mo si kati organisasyon madin. Oo. Di nga rin. Madi nga impresyon. Iso nga kanya proud ako nga di makikita di bagis na mga official dan kasi nakatupos sila. Di han at least kung ang ikat adaman ti ang nakalupas adaman ti pamana mo siya. Well, di tatem Mang Jun sublite lang. Di opinion mo no apay di anyo ti di tata di organisasyon ti tata na dati sa mga faction na ano anyo ti makunam jeng ay si magulo na nagulo niya Di nga roti ko kita temuk di dai no apay ayang na party mo tin kanya-kanyang kung tutusin may isa lang ti patay mo. Kumbaga dala-dalat ta di inagante nga siyasi sa mga Ilocano ngem adati kanya-kanya dan nga paraan na mag-ano ng yung sa organization makikita tayo matata di social media di tree planting da katawada hindi ko ni hantaman lang may bagan kasi may sapay hindi nga talaga tangi pinirmi nga ti project ti organisasyon nga tree planting nga ti sa tamatan ka sa pampansin ko na nga dito bagyo ngem di social media Mang Jun adalat ta damat ti agpopos nga tree planting da bloodletting program hantamat may baga hantamat mabaling hangkungat kahit nga husgan di kakabsat tayo ta hindi naman natin sila kilala yung band din nila oo so tatakit DJ Garod ada digi issues nga inyo makunam digi issues nga ada digi papilit nga ni Apo Alan Torres Piña iti founder ni hangay tahang kano ni Apo Julius Magno digi kas yung issue ngay pag debate anda ngay tas di ba maalala kanyak ng aron nga hanga bale ang kodiayen ita hanga issue di jayan di ba ti kodita anya ba ti jingal ko na ikot is no sakat is ay lang mo tin naabutak na ko hanggang dingarod siya si ko 689 to totoo may sama lang nila di lang arod apa yung kailangan ay pagpipinilitan ti sino ti founder di ba tama no sino ti naabutan iso ati ko kaya yung, hindi na issue sa atin yun tama kendi di pinagbalintangin yung issue nga handa nga in renew iti 61892 issue pa iba DJ no para sa akin hindi parang kanya kamot kasla nagdakis ay binaybayan nyo handa nga in renew itatakas ti kastoy pero para kinyak mat di kamadari is there regardless no naka-register wenno pa dinalatay tinagan iti
sa mga Ilocano. Oo. So, anya ti may advice mo tatta Mang John kendi new generation ti nga kakabsat tayo, kakabagis tayo. Parang ay tatta. Kasi Para edad, kanya lang eh. mm, Napinpindas nga ayaw ito ng pweso ti grupo. mm, Nga, hangin nga niya makita nga dinadagas. Wen. Di nga, si Tio kumatin baling nga model. Tapos lalagi. for the new generation. Kanya kakatang nga may kon. Well, may kanya-kanya naman tayong sa buhay, di ba? Kumbaga simple advice lang as member of the Samang Ilocano. Tati may sapi ket anya makunan di Mang Jun nga di leaderes tatta kita adat agriringgur da ngay. Isugor ti pipinapilit da nga sino ti founder kada amin. Saka hansamat nga masurusurutin. Pagkakaalam ko lang hansamat masurusurutin di password kada highest mountain dapat highest mountain idin kada kinyay Mang John ampay kinya kidi di simala kami ti bishop dadi ya anya ti highest mountain bantay SI tigas di ngay so kanya-kanya gayam di nga ba Aday, no sino ti snaro di ko na nga no sino ti presidente nito ta. Iso mo ti no niya ti yun yung history mo yun na yung susundin mo hanggang ganun na hanggang susundan na kat anya ti makunam ngay Mang John about the initiation. Siyempre, para kanyak lang opinion ko, kas lang nga unfair no awan ti initiation digi si maling iti SI kasi unfair eh. Siyak naparigat ka. Pues no i-contib ko nga naparparigat apa yung iligi Haan. Oo. di garod nga ko nang ikot api jeri para kanyak lang hangkumod nga kahit may paranas din naranasak. Okay. Ayun yung opinion mo rin, Mang John, sa kanila. Ngum, daji paddle, Andun pa rin. dapat lang. Iso nga rin na magamit, DJ, For purposes of no, disciplinary action. Okay. ngum daji initiation nga ako, ato nga hindi klase ti initiation ko nga rin. Kanya-kanyang style, di ba? Di tinudok da pa di fingernail ko habang nagtikutak, tinudok ta. O, di belt, kada di piso. Nako, kaya ni Mang Edwin, Acosta, basag yung ganito ko eh. Well, di kanya-kanyang style ti initiation. O, tatakat, di garod, at least, yun yung opinion mo. Madim kayat mat nga may danas kyan di jay new generation ta itata. Okay. Okay. No, para kanya lang. Already, hindi tayo ko na lang rin ikatunti ko. The initiation. Yun. Isang tigikok mo lang. Hanggang may katya pa, dahil agko nga tas nga. No, simple testing mo jadi talagang Loyalty na. oray no paggawa niya make upam nila nga Mag-make up, bakla kasi, propa na talagang marami. Tado mo nga rin yung nga matesting mo willing nga sumali. Sige, purpose na. yung di padal hanga may kadeta Tradition na. kandi iti nga isong nga ada di padal nga di ta pang nagkamali man mag-isti Disiplina. Tama. Na, siyempre, karkaro, kaslaking da kami college, mababaot ti parents, adalat tamit na nag-guide dito school. So, di dalat natin pagsyatan na urikas kasat na, di ba? Hindi ko to malumagsak mo dahil bagsak ko yun. Dati bagsak mo, isa ti panguro mo. Di nga ko na dahil di nga hana ka madisiplinaan ni Nanang kentatang mo. Si kami nga brad mo Magdisiplina. Kasi malagip ko tinang ibaga kinyak tita Mang John ni Norman Hinova. Vice mi iti Bishop chapter iti. So DJ, the experiences, treasure tayo matata niya Mang John niya. So, anya ti DJ karot agsublita man ijayen. Digi kakabagis tayo tata, digi barutat ta niya ti may advice mo kinyata. Yeah, ko na Basa lang pinagayat ti ko.
Isa puso. Isa puso. Kung di may met nga adati Unity. oh, Ano yung term? pinagmay na sa Wait, amo na ko yung term eh. Ano de? may sa pinagtitinulong. Isang Well, agtitinulong kaysa agpipinirdian. Ako, tama. Kasi di garot itatakit. Sa bagay, adati sarili da garot nga mulsin adati. Ayun, may kay advisor, Baliton. O yung CHL, yung Council of Elders. Adan di kay functions na. Pero, the important thing there is, kung natay mat kindi kay kabagis na kay advisor nga, SI tayo latta. Awanti ko ata. So, di lang, minor issue lang di dyan. No, sino tinagpound, di Lepanto boys. Kasi, ada di ko narit da di istorya ti SI no kasano nga nabuo. O Lepanto boys. Kung kunata nga kasi nagrugi ka no Manila siyempre, kada tayo umod nga Tabagyo, wala na tayong idea doon. Sila na lang yung nasa Manila. So, kustudyo ko namang dyan nga, no sino di naggapwam, nga presidente, ti Jayen. Di ba? Mabalbali yung arod no talagang no kumaidikat da jayanti dapat continuous mo continuous tradition. Mismo. No anya di nabutan ti presidente nga isumot lang ti lecture na ama ngatatat ad house rule nga mangyari kasi ti dahil ti masurot sabali mo ti sabali nga chapter mangyari ta. Kasi naabutak man dyan, di bylaws tinag-author di kat ni Engineer Cesar Viloria kasi adapi kapit ki di ti bylaws. So national kano di jay. So da jay di bylaws tayo nga bawal iti basta ako malagipan So yun. So ni kwa digiti advisors tayo dito nga digi imuna nga digiti da apo advisor Delpin Balahaja digiti kat kumbaga kat parang honorary members ba or parang anyada kalakas para kanina nabutak na isudatin na nag-officiate sila ng kalakas lamat la siguro tinangyari kina Apo Julius Magno nga hanga SI kano iso na kasla nga impatugaw dala nga kasla legal counsel kada aminan ataso na kano naglaklakad kada aminan so jay mo ti bagbagada na recognize niya Apo Julius Magno tayo iso natin ang register ti sa mga Ilocano. Pero yung DJ Garutata, kini Alan Torres Peñamet is yung he promoted yung samahan, the brotherhood. Kumbaga sa legality sake, kini Apo Julius Magno. Ganti DJ nag-promote iti brotherhood mo ti sa mga Ilocano, ni Alan Torres Peña. So, apay, mabalin, duwadamat ka founder, di ba? Hero. Kaya nagrigat nga, no para kanya ko na dito sa mga Ilocano, UI, GI, dapat na GID. Nabutak pa lang iti UB. Magic 5 ba? Ay, hindi. Kasi noon dyan sa UB, Pilanda, UI, GI, SI, tapos Acro, mga insan-insan. So, dati insan tayo. Naka-affiliate sa mga Ilocano. Ayun. So, the history yung at Mang John from there, 1994, until now, solid lang tayo SI. Diba? Dati lang nagkagadwa tayo. At dapat lang tayo contact tayo. Ganun pa rin. So, DJ, ayun, salamat pag-share mo Mang John dakilmet nga kasla. Siyempre, din-share mo nga history. May mga matututunan din yung mga bago nating mga kabrad ngayon. Kasi importante, DJ, history Noon niya, DJ, may i-share mo digi yung mga nadanas mo, yung pagmamahal mo sa brother mo nga agpatpatunay TSI brotherhood sa mga Ilocano nga yung to promote the spirit of brotherhood. Yun. Ano di SI gaputa uy sikat sayak para kinyak ba DJ unfair kinyak nga although wala na ako doon kasi galing na ako doon So, nunya daman tata,
Okay. Di ba? Nyapay karon nga, nyangay may karon, di ba? Oo. So yun, Kaya Mang Jun. kandak nga talaga na, diyan, kulang nga hanang nga bumal bago ti yaman nga organisasyon. SI lang, solid. Ayun. So, salamat ti pag-share mo, Mang Jun. Magandang ano rin to, kumbaga history na kami nun SI kasi nagbayagin, ingana tata, solid lang tat SI. Yun, mabuya di kiti kakabagis na dito eh. Dito, dito in-share mo i-shot mo ni. So, di ba, Mang Jun, anya ti ipugpug kaw tayo, malpas ti meeting. Di ba? Biyag. Agbyag ti SI. Salamat kada kayo, kakabsat. Okay, dito ni Apo, Mang Jun. Rogelio Madayag. Ayan, advisor tayo. Kilala dito sa Baguio City. Salamat kakabsat ti panagbuyayo keda sapay ko damat ti basit nga leksyon nga natutunan tayo kani Manong tayo. Advisor tayo nga Manong Jun Madayag. Troll ka po Mang Jun. Ano ba? Ayun. Salamat kakabsat. Salamat.